Pasok. Tensya na. Papasok ko ka lang doon sa sa loob mismo. Please, thank you. Hindi na po. Sorry. Ayun na. Yun, second session po. Nalik ako, sorry. Nasiraan po kami sa Malasiki. Tara, Pogi. Andin niya nga ako. Yun. Good boy. Sorry po, nalate ako. Umiiyak ka na naman. Hindi na masyadong umiyak. Hindi na siya masyadong umiyak. Unlike before ng unang session, talagang nagano siya. Talagang ayaw niya magpasampa. Puro galos si sir. Ngayon wala na. Wala nang galos si sir. May galos ka sir. wala na. Gusto na niya. Yun, lock and load. Lock and load guys. Sorry madam, nalit po. Good boy. Sorry boy. Sorry. Tanggalin na po. Actually gusto niya na kaso hindi talaga. Hindi niya abot. Matangkad po kasi siya. Yun guys, gusto na daw ng babae. Kaso nga lang, si Sir, yung lalaki, medyo mababa po siya. Ayun o. Sa mga gusto magpa-stud po, nandito lang po ito sa Tabadero compound kay, Atty. Tabadero. Yan. Ito po yung, sir nila dito. Open for stud service po. Nakatatlo na po ito guys. Ayun o, comment nyo lang si ma'am dito. Nandito yung Facebook ni ma'am. Alright. Ilalagay ko po yung Facebook ni ma'am. Para sila na po yung kontakin nyo. Alright. Lock and load yan. Lock and load. Masakit? It's okay. Ito si Boy Suplado. Madami na daw itong nakakagat. Ako lang hindi niya kinakagat. Siyempre ako nag-virgin dito eh. Easy girl. Easy. Siya na lumalapit dyan eh. Si ano na Si Chewy po. Chewy, tingnan yung mukha niya. Kadalasan po ng mga bigel, sad face. Pero ito, si Chewy yung isa-isa na na-shoot ko dito sa Pangasinan na angry face. Tingnan niyo. Sungit face. Tingnan niyo po. Kadalasan po ng mga bigel na talagang quality, sad face. Ito angry face po siya. Nag-iisa po siya angry face. Pero mabait yan, mabait lang. Siguro 10 na nakakagat niya. Pag may pagkakas. Huwag kang kakagat, boy. Meron talaga siya yung may gusto ng tao. Baka po siguro ano yun? Nung bata. Oo, niloloko-loko siya nung bata siya.
Balit po si Joey. Compared do sa babae. Tingnan yung babae, naka na po. Binaba niya na yung kusa yung katawan niya para magpantay lang siya. Galing po nito. Proven to kay Sir Javier. So kini Sir Javier to. Ganda. Solid kayo dito ay, solid kayo. Sold ka na Uy, naman. sold na naman si Pogi. Pero pangako isang mami, sa Santa Maria, sana Santa. Sabi ko, bukas na naman. Hindi ko na po kaya. Oo, may Sira. kanda pa ata kayo sa Kay Mr. layo. Kay Mr. Bully. Kasi nga lang, Sir Mr. Bully, bukas na po tayo. Siguro 7 to 8 AM na lang tayo. Ikaw na lang unahin ko, sir, kasi hindi kita napuntahan. Sorry po. Grabe yung iyak na. Hindi naman na siya masyadong pumalit ngayon. Kagigising niya lang kasi kaya nakita niya ako. Pag pinapanood, Hindi ba? Hindi ba sa kanya? Good girl, good girl. Good girl. napaka-sweet niyan. Yan, yung babae. Tignan niyo po, kamukha ni Uranus to. Tignan niyo, Xerox copy ni Uranus. Sa mga hindi nakakalam po, kapatid po ni Uranus to. Ayan. Opo. Unang anak si Uranus. Ito, last na anak ni Uranus to. Kaya magkamukha sila. Choco naman siya, Choco. Kaya abangan niyo to, maganda. Maganda yung quality nito. Umiyak siya, umiyak siya. Okay lang, bebeng. Okay lang. Umiyak siya. Okay lang, okay lang. Pogi, suplado. Sir, paano na sir? Pa-picture naman. Papatay na yung video sir.